So for today's video mga kakulot, ang concern ni sir is yung temperature niya biglang umaangat. So ayan, kung makikita nyo umaangat po yung temperature pero yung makina hindi po yung mainit. So ayan, kung makikita nyo mga kakulot, hindi po mainit yung makina yan, hindi po nag-overheat yan. Ayan o, ayan po yung nagiging problema nyan. Naglulus po yun, yung mismong connection po niya. So, ipitan lang po natin yon mga kakulot. Ayan, ang concern ni sir is yung temperature gauge niya. Bigla-biglang umaangat. Nasa 5 to 7 minutes pa lang, umaangat na po yung temperature. Tapos yung kanyang RPM, umaangat din po siya. Nagloloko-loko. So, titingnan po natin mga kakulot kung ano po yung magiging possible cause po ng problema. So, may nakita po kami sa may bandang engine. So, papakita natin mga kakulots. Okay na, boss? Dikit mo yun. Idikit mo lang konti. Dikit mo lang. Dapat makita yun. Bitawan mo. Po natin yung kanyang lens mga kakulot at gamit po natin tong clear kasi sobrang labo na po. Ayan. So ngayon kahit papaano medyo luminaw-linaw na po konti. So tara mga kakulot, salpak na natin to. So ito po yung nagiging problema po niya. Naglulos po yan. Bali po ito po kasi yung wire na to, konektado po yan sa computer box. At ito po, halos kakalinis lang din po nung EGR ni sir, saka yung intake. So possible po hindi po nila naikpitan mabuti to. Ito lang po yung nagiging problema niyan. Pinatanggal pa ni sir yung thermostat niya dahil tumirik daw siya. At tumataas daw po yung temperature. So sabi po ng mekaniko, tanggalin mo na yung thermostat. So ang ginawa po namin, pinalitan po natin ng bagong thermostat. At ito yung naging problema niyan. Kaya nagloloko po din po yung gauge dun sa dashboard. So ayan, sana makatulong mga kulot.